It's me again, Kris Talla. Welcome to my channel. Okay guys, so ngayong araw na to, ginawa ko tong video na to dahil meron lang akong gustong i-share sa inyo na kung di kaalaman. Ito is napakadali. Meron lang tayong 3 step na susundan or gagawin para po magawa nating linisin or tanggalin yung paghahang ng ating computer. Okay guys, so kung gusto po ninyo yung video, magpatuloy po kayo hanggang sa dulo. Pero kung ayaw po ninyo yung video, pero pwede po kayong mag next video. Okay guys, so bago po tayo magpatuloy, guys, please subscribe and of course click the notification bell para po updated po kayo sa mga videos na ina-upload ko po dito sa channel na to. Okay guys, so thank you for subscribing. Thank you very much for watching, and of course, kung nagustuhan po ninyo yung video, please click like. At kung may natutunan kayo sa video na to, mag-comment po kayo. Kung meron pa kayong gustong matutunan, pwede niyo po ilagay sa ating comment section para po malaman ko po. If ever naman po na kaya kong gawin, pwede po siyang i-tutorial ulit. Okay guys, so again, thank you very much for watching and God bless you po.